Ayan po. Dahil naiwan po yung susi sa may tawag nito, sa may toolbox. Hindi ko sure kung nasan po yung susi. So uuwi po yung motor na sinakay na dito sa may tricycle o kulong-kulong. Sumakay ka na, Marcela. Mag-jacket ka muna, mainit. Sumakay ka na. Pauwi na tayo. Dahil hindi namin alam kung nasan yung susi, sasakay po ako dito sa mga susi. Hello! Dahil nawala na po yung susi, ito na po ang nangyari sa akin. Ang pinirap si Bob nga lang. Ang ina-expect ko pa namang Ano in-expect mo? sasakyan mo pag-drive. Ano? Lahat ako pag-drive. Ganito yung nangyari. Di ba hindi na nga tayo, hindi ko na mabuksan tong motor kasi walang susi. Umuwi kami ni Sir Rico. Te, ano nangyari? Pinagawa niya yung ginamit naming motor. Nilabas niya yung motor na dati niyang motor. Te, na flat. Nandun pala sa tapat niyo naman ng Vanessa, flat na. Kaya nga. Pauwi na ako. At dahil pauwi na ako, kunyari nagmamotor tayo. Kaya mo pa, Marcela?